Ano sa Malaysia? Babae. Nakapin ko sa classroom eh. Ano mag-arasyon mo? Wala man karon ang inyo ha? Karon na mo kutog. Ayaw na yung istorya ay pugnalan ninyo. Dibuang na. Nagkaanak ko dito. Nagkulong ako. Kumadan na to. Pulis ang akong gigikanan ko. Anyo lang. Ayaw ko bilang niya akong panubato. Ayaw panakit. Tanggal mo na karon. Ayaw binuangi. Pulis general ko. Anong schooling ko. Alingkod lang ka, ma'am. Usara kung tadaghan mo. Magbinuang sa ako. Binuang masabla. Binuang mana. Kumanak ko taon. Nangaon pa ka nagkaon ko. Pulis ang akong ban. Pulis yung pinipag ban. Ipadala ko ano. Hindi mo kayo istorya din eh. Tiyatayar mo kung nang inyong inanaotan ninyo. Ako ni. Ang gitun siya ng helicopter. Before ko naglakaw. Gitundan ko helicopter. Bugo. O baloy. Ipaadto ko kapusan dito sa ko. Ayaw ko ninyo anak ah. Paminusan man yung ang pulis sa inana sisiti mga inyong kurasa-rason. Pulis ang nagkunit ako. Mga general. Hindi na naon ninyo nga anaon ko ninyo. Pulis ang nagbutang na ko sa Cebu. Sa niagi sa 2019. Kunya nga nung inanaon mo ko ninyong mga haras mo.